Oh, gandahan mo ang pagsiserve, ha? Ginandahan talaga. Hello, ma'am. Ma'am, makikita mo? Sorry, sir, pero anda asawa ko. Ma'am, magdamag lang po. Sir, anda asawa ko. Anda asawa ko, sir. Ma'am, damagin lang naman. Mabalik kayo kumanawan. Sira kami lang yun, ma'am. Yes, ma'am. Ano pa pong order niyo, ma'am? Awal order ko, pakipunch lata di order ko. Nag-punch mo, nagmadmadali, i-punch mo. Ma'am? Would i-punch mo. Punch mo. I-punch na mo talaga. Purato. No, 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 no. Naa. Ampay bakit? Sino day ta? Agtitix kanyam ti ay misyaw. Ay naapaw. Sumungbat ka. Sino day agtitix kanyam ti ay misyaw? Ano sumungbat ka? Sumungbat ka. Sika to sumbatan. Sumbatan. Ina. Ay. Ina po. Titix kiti tayo misyaw. Na. Giselfon mo sa day tayo. Ay Nakon bakit? Kwartang bakit? Pang shopping. Pang bayad mo kadagi di parcel mo. Nakon bakit? Ay!